Maayong adlaw mga kahigalaan! Ako si Chokoy and welcome sa Wondering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is sardinas. Sardinas in oil. Meron tayong dalawang set ng garlic, dalawang bulb ng onions. Ganito lang pagkahiwa ng onions natin. And then, dalawang carrots. At ganito lang ang pagkahiwa ng carrots natin. Meron din tayong chili, green chili guys. Hindi siya masyadong maanghang. We have pepper, 1 tablespoon of peppercorn, a few pieces of bay leaves, more or less mga 7 pieces of bay leaves. This will add aroma doon sa ating sardinas. And of course, gagamit tayo ng salt at gagamit tayo ng 1 liter ng olive oil. Now, mga ka-wonders, pwede natin itong i-adjust. We can probably add more oil, tapos vegetable oil na lang i-add natin. So this one is a regular olive oil, hindi to extra virgin or virgin olive oil, regular olive oil. And then, of course, ang ating main ingredient is ang tamban. 2 kilograms po ito. And medyo may kalakihan po ito and you can always choose yung mas maliit. This is one of the best fishes na pwedeng gawing sardinas. First step mga ka-wonders is of course linisin natin tong tamban natin. As you can see, tinanggalan natin ng lamang loob, yung ulo at saka yung buntot. Medyo may kalakihan ito. You can always choose the medium-sized one kung gusto nyong inegosyo na pwede nyong ilagay sa bote. So yung mas maliliit ang mas best para sa planong pangnegosyo nyo. Pero kung pambahay lang naman, okay na to. Ang next step na gagawin natin is bubudburan natin ng asin. Make sure na coated siya sa asin mga ka-wonders at hindi natin to tinanggalan ng kaliskis. Ang gusto nating ma-achieve dito is ma-season natin yung isda itself with the asin bago natin siya ilapag sa ating pressure cooker. Next, gagawa tayo ng base dito sa ating pressure cooker. Half ng onion natin, ilalagay lang natin dito. Kasi ang the other half will be our toppings. And then, kalahati lang din itong ating bawang. And then, a few of the bay leaves. This time mga ka-wonders, i-arrange lang natin ang ating isda. Mga ka-wonders, always isipin nyo yung strategy nyo pag lumambot na kasi ito, may possibility siyang madurog. So at depende din yan sa kung gaano na kayo kagaling magluto ng sardinas. Now, always remember yung strategy nyo sa pagtanggal niya. Kasi otherwise, pwede siyang madurog pag tinanggal nyo niya sa pressure cooker natin. Next step mga ka-wonders, ilagay natin tong tirang onions natin. Ilagay lang natin sa ibabaw. Merong mga recipes ng ibang nagluluto ng sardinas na nilalagyan nila ng olives. So, okay na okay yun. You can do that. So, eto naman, pinasimple lang natin. And then, yung paminta natin. Etong bay leaves. You can add more bay leaves if you want. Mabango at masarap ang bay leaves sa sardinas. And then, etong sili natin. Now, this is optional pag gusto nyong maanghang. And then, yung last natin is yung carrots. Maganda ang carrots mga ka-wonders if nalagay nyo siyang buo sa bote, especially if you want it na pang negosyo. Ang susunod nating ilagay is asin. So, additional seasoning ito mga ka-wonders. So this time, ilagay natin ang ating 1 liter of olive oil. Now, we'll have to make sure na lagpas siya sa ibabaw mga ka-wonders. At lalagyan pa natin to ng 1 cup ng water. Alright. So, 1 litro ng olive oil ang nilagay natin sa 2 kilong tamban na isda. At magdadagdag tayo ng 1 cup ng tubig. Mga ka-wonders, ready na ating sardinas. Lulutuin natin siya. So we're going to cook this for 1.5 hours. Ang first flame natin mga ka-wonders is going to be high at hanggang umabot siya ng first whistle niya. Once na mag-whistle siya, doon na natin hinaan. We're going to let it cook for 1.5 hours on a low flame. So mga ka-wonders, hihinaan na natin. Nilipat namin dito sa main kitchen namin kasi maaksaya sa butane. Kaya so hihinaan na natin to for the next 1.5 hours or sa remaining ng 1.5 hours natin. So mga ka-wonders, 1.5 hours is over at luto na yung ating sardinas. Now, tinanggalan na namin ng pressure at ito na yung kinalalabasan niya. Perfect ang 1 kalahating oras, high heat
before mag first whistle and after first whistle, doon na natin hininaan yung ating apoy hanggat sa umabot tayo sa 1.5 hours. So, tignan na natin. Yan. So, as you can see, yan. Medyo dumami yung oil natin. It's because nag-reduce ng size yung lahat ng mga hard ingredients natin. Yung isda, yung carrots, at saka yung iba pang nandyan sa loob. So, mas dumami yung liquid niya dahil nga nag-produce din siya ng sarili niyang liquid. So, yan mga ka-wonders. So, tikman na natin. Kuha na tayo ng isa para matikman natin. Yan. Wow. Look at that. So, tikman na natin. Wait, sobrang init. Guys, hindi dahil sa ginawa ko to ha. But it's because of the exact seasoning, which is perfect lang yung pepper na nilagay natin at saka yung salt na nilagay natin. For the exact measurements of the ingredients of this recipe, tignan nyo na lang sa description down below. So there you have it mga ka-wonders. That's our recipe for today. Yung ibang tawag nila dito is Spanish sardines. And iba naman is sardines in oil. So let's call it sardinas in oil na rin. So ito yung recipe namin mga ka-wonders. So if you like this video, please give us a thumbs up. And please don't forget to subscribe to Wondering Kusina's YouTube channel. And if you like something about this video and you want to share it and express it, please put it down on the comment section below. So don't forget to click that notification bell para updated din kayo sa lahat ng mga videos namin na pinapalabas dito. And daghang salamat mga ka-wonders for watching. Ako si Chakoy. Stay cool, stay safe, and peace.